Hello kada kayo ako nagdepak ako ta na pindot ko dati paglalay bak ko na ano dati di monitor ko nagsartong mo ta nayawan dancer ko na manin sayang manay na ako nayawan ta manay. Kaya alaw kakapsat din kaya pukaw kay sa balya na po ta na napindot ko dati monitor ko. Ada to ayan ti paglalay bak ko na kung dati pindot ko sa balimati na pindot ko. At ito mo lang ibagbagay ti igad kadamin nga igad ti katugangan ka manugangan na awan na yawan na ko. Napindot ko dati paglalay pagkakapsat. Iso nga balintad. Hello to Jenny Lover. Good evening Jenny Lover. Pukawan niyo ako dagiti kakadwa to yan na yawan dan awanan. Happy watching kada kayo amin nga 8 million in the house. Hello to Jenny Lover. Thank you for dropping by Jenny Lover. Ayan, nakakapsat kang gagayem. Naimbag nga rabi ko na ni Rosebelin Gonzales. Kung ka Rosebelin kay kang katikwam. Rosebelin Gonzales. Hello Rosebelin Gonzales. Ay ni Rosebelinan. Deleted message. Hello to Rosebelin Gonzales. Add moderator. Hello to Rosebelin. Happy watching kada kayo. Amin na po. Giyaman natin na yung pagtayong rabi kakapsat ko na ni Rosebelin Gonzales. 88 million in the house. Kakapsat hello to Melody. Yung pag nga rabi sir ko na ni Melody. Balintad kakapsat sa banbas nga sa baliti napindot ko dato yung cellphone nga paglalayban to ng tibiyang. Ang reply na katatay ka natin na udi nga simurag ko ni di yung magayang monitor ko hapo dati pa nakasatang kanyak hindi nagkuha ko na iso nga naawan na kapo itanatan pasensya kayon. Kada kayo amin nagyaman nagkitipan ang buibo niya ni Arcel Elizardo, ni Meligan Tolentino, ni Jenny Lover, ni Rosebelin Gonzales, ni Jenny Lover kakapsat kastamit kini Marinel Arwatos, ni Arcel Elizardo, ni Eliani Domingo da kaya po nga 10 million in the house. Hello to Katilabaw, to Diyang Allah, thumbs up manin na lang ang post. Thumbs up manin na kakapsat kang gayam nagsubli na manin. Hello to Banji Paliwanan ng Pangarabim, sir. Hello Auntie Banji Paliwanan. Nyantik datoy. Hello Auntie Banji. Happy watching Auntie Banji Paliwanan. Ikang kamanti ni Auntie datoy nanti Banji J ko datoy DJ Banji Paliwanan. Puno porganan. Hamsa Paliwanan eh. Hello to Rosebelin Gonzales. Kumusta manang Alceli Rosebelin Gonzales. Thank you very much. Karagiti 10 million in the house. My double pay. Kakapsat kini gayem. Happy watching kada kayo amin na 10 million in the house. Kakapsat. Dito yung nakapata sa bali dati. Kumusta manang Arceli ko na ni Rosebelin Gonzales. Kakapsat. Sala-sala yo ako dati background ko. At iti background ko kakapsat ken gayem. Hello to Jenny Lover. Kastamat ken ni Dian Castillo. Happy watching Dian Castillo. Thank you very much for watching. 10 million in the house. Anya nga si Dayo no isa mga agaraw di dila nga ken niwa. Anya nga si Da no isa no saan nga agaraw ti dila ken niwa. Nya ti kano apo ti sida nga no isa ko hang agaraw ti dila ken niwa puklo agaraw mo eh. At si kay man timang samang ko apo. Anya kanot nga sida no isa saan nga garaw ti dila kung niwat laman si kayo matimang si kayo nga nalalaing adobo madimay. Hello to manang Adelina Portuguese. Anya ti sida no isa saan nga garaw ti dila kinniwat ko na ni manang Adelina Portuguese. Hello, kumusta manang Arceli Rosebelin manang Marinel Arwatos adda to ya kon patamta po ka dagiti kalugaran tayo nga adda dito ikaw ni Rosebelin Gonzales. Asin oong agaraw ti dila kinniwat oong ay bunsa gusto oong Rosebelin Gonzales oong. Hello guys, Jenny Lover nagbaba ng bahay. Pakidikit si Jenny Lover mga kaibigan. Pakidikit si Jenny Lover mga kaibigan.
magbaba kayo ng pagbaba ng bahay dito, mga kaibigan. Pa-thumbs up po, Premier at Dikit na rin pag-iwan lang po ng bakas September 11. Salamat. Ayan, Premier Dikit. September 11, Premier daw. Dalawa po, nagsiksikam magayam ko eh. Ayan. Nakathumbs up nan. Apian na makakuha. Ayan, dikit na ako at naka-thumbs up na din. Thank you very much sa sino dato? Ni Sambam Pings. Ayan. Ang dami mong banana. Si Sambam Pings. Ayan, na ako. 15 million in the house. Thank you very much. Kada kayo aming kalapsa. Kenny Lover, Kapsat, Dan. Kenny Lover. Thumbs up, Dan Bossing. Thank you very much. Kada kayo amin. Mga Ilocan, mga Tagalog people. Kenny Lover, Kapsat, Dan. Adelina Portuguese, thumb up, sir. September 11, pa-thumbs up po. September 11, yeah, nalpas na akmatan. September 11. Thank you very much katakagiti. 15 million in the house. Dita anak nga nangabak ti may isang reboot ti raffle, sir. Nangabak ka. Ado mo ti pangabakam kapsat. Maya, paano talaga nga swerte mo kiti. Sala kayo po. Kenny Lover, Marinel, bukas na lang kita kalimbangin, iwas lagas. Manipot kini Kenny Lover. Yan, kasi ako nanalo ng isang libo sa raffle, sir, sabi ni September 11. Ayan, comeback. Return of the comeback to Manang Angelina Cortez, nakadiguson nga para. Sumalati sis Estra Ortega Nalpas Diguson. Alam, hindi mo mutuman ang dinagdiguson. Sumala kayo. Hello, Kenny Lover. Sasayaw ka, Kenny Lover. Thank you very much, Kenny Lover, for always watching my live streaming. Once, sir, na-ikapis na ko. So, paano nag-change sa LS na manimana nga napindot ko mo dati ko akon. Welcome host, sabi ni Kenny Lover. Kenny Lover, sayaw ka nga, Kenny Lover. Marinel Ratos, thank you po. Bahay niyo po, pabalikan po kita. Manipot kini September 11. Nagpintasan po, magandang isayaw to, Kenny Lover. Makakabatanggal ng pagod. Thank you very much katigiti 11 million in the house nga marimana po nga kuya iti dito ang aking munting LS sa gabing ito. December 3, 2020. Merry Christmas sa inyong lahat. Thumbs up Dan, Kenny Lover. Sundown. Muy bien. Muy bien, very good sa Ilocano, English. Thank you, Estra, from September 11. Ayan, magdikitan, magmahalan. Magkalimbangan kayo sa aking bahay. Lawan sis Estra Ortega, kung naman ang Angelina Cortez. Mana Angelina, pakidikit mo man ni September 11, no? Kamu ba'y nadikitan? Welcome sis, si September 11. Ayan, si Kenny Lover. 200 mahigit na lang si Kenny Lover. Nakuha na niya yung maximum. Welcome. Hello po 2020. Sayaw. Hello 2020. Manang Lina Cortez.
Thank you very much. Dating dikit Kenny Lover, September 11. Okay. Thank you. Magsigaw kayo para dadami tayo dito. Mga 13 million in the house. Thank you very much. Paki-share nyo lang po ang aking LS para darami tayo dito. Mga admins ng Liwliwa. Asa na si Cathy na nayawawanan ni Cathy Neliani Domingo. Yang kakapsat kasi nag-share na. Hello to Hamad Alabani. Hello sir, gula ni Hamad. Hello Hamad. Thank you kadagiti 12 million in the house. Hello to Jenny Lover. Magpanikit ka Jenny Lover para dadami pa ang iyong saging. Malulusog at malalaking saging. Nasa share ko na September 11. Paki-share yun. Nag-share kayo nga 12. Nalagasan ako ngayon araw ng 15. Bumalik sa dagat yung mga isda. Sayang, Kenny Lover. Kailangan na pabalikin natin ang isda ni Kenny Lover. Sayang, Kenny Lover. Bumalik sa dagat ang mga ang 15. Lakas na makalagas ni Lolo, Whitey. Maraming salamat kay Lolo. Kasi palagi kong tinitignan yung banana ko dito, hindi naman nalalagasan. Kulang lang ng WH sa mga kaibigan. Kulang pa ng nga host, Kenny Lover, o Melotats, dating dikit na sa'yo. From Melo Jane Tolentino. Thank you kada kayo aming kakabsat. Sala-sala kayo. Hello to Dian Castillo ng Angkayon. Hello to Manang Adelina Portuguese dita Los Mawelos. Melo Jane Tolentino. Kami idi 39 tinimpag ni Lolo ay sa bako. Kami di 39 tinimpag. Ayan kakabsat, kung may bawal daw ang mag-type ng mga capital letters dito. Tapos yung mga number, ewan ko kung totoo, hindi ko pa kasi naranasan. O nga Melodin, tagal nga tayong dikit. Yan, Kenny Lover at si Melodin, magkadikit na kaya pala kayo. Isang Maynila po sa doon, ilang kami. Agsala tayo manang Alceli, manang Manel, na piala nga pangwagwag kita pataba ako na ni Rosbin Gonzales. Hello, manang Angelina Cortez, nakadikit nadikit ko isudan sir, kada ni manang Angelina Cortez. Sala. Uy, yugyugon nyo kakabsat, dagita ubot yo. Amuyo ka din nga tipagpalumog ti ubot kakabsat ko, masapol nga mayugyug. Kasla dati langkang agpalom ka, masapol bali-baliktadam di langka, dadaras ka po nga malom. Hindi agpalom na tilang ka pula ba, kanabigat pa ako sa rungkaran, tutugtogo ka di banog-banog na mabalinan. Yan, anangka. Kenny Lover, may langka ba kayo diyan sa inyo, sa probinsya nyo? Parang durian, langka, jackfruit, dun sa Pilipinas. Hello, di ubed ni Bossing Kit, ninto dalhin ko timang yugyog ko na ni Ezra. Alasay mo, udisi ka ba na masapol nga tiubot ka kabsat, masapol nga panipanipitin nyo taubot na medyo agrakap kita nyo di kwa nalumog aglalog. Dating langka sa Mindanao, sa Mindanao langka, pero ngayon durian na. Thank you kadagiti 15 million. Okay, Kenny Lover, no problem. SS. Mga 15 million in the house. Thank you very much for watching, mga kaibigan. Iba ang durian host. Pero yung durian at saka yung langka
parang magkaano sila, magkaiba lang ang variety nila, pero yung langka namin, yung yung buo, madaming ano niya. Pero yung durian, kahit malaki yung durian, konti lang naman ang laman. Durian halos sa Davao. Akala ko may durian kayo dun sa probinsya ninyo. Yan nyo pa yung nadadatay pag-question na po ni Ate Adelina Portuguese. Anya ka no apo iti makan mo masida nga isa kahangag karaw tingiwat kandila. Anya ko na nasin ko na. Thank you very much kadagiti amin na po nabanggit na di durian bossing na nabangsit. Para siyempre aji kami durian ako nabangsit yung durian kasi Jenny Lover medyo hindi masama yung amoy niya pero masarap. Parang ganun din. Kung ano pa ang yung amoy na yun pa ang masarap. Katawa na ko rin dito. Di ba? Uong sir, ibagam saan nga good iti uong ti dila ken bibig. Oong, unsa, ustunsa. Manadali na, kaya't mo yung uong. Kung ano pa ang pagkain medyo masama ang amo, yun pa ang masarap. Yung durian host yan ang mas masarap at masustansya. Oo nga. Tama sir. Kita? Uong daw, sabi ni Ate Adelina Portuguese. Tama. Uong. Hello Ate Adelina Portuguese. Awan di Christmas party ti Aso Piltata. Tempo iti COVID kakapsat. Mga kuanarigat apo ti ko isong awan ti kuani. Awan apo iti Christmas party mi. Walang si Christmas party ng Asupil ngayong. Thank you very much sa kadagiti 12 million in the house. Ang mga nagbubuya. Oong ka na. Ada istorya kakapsat in istorya dato yun nga imbasa kiding ng kurang gaya may panangibasa. Kuna ko, iti katingaan iti binulabog. Among ti binulabog esra. Kuna ni Mildred ka. Selmo. Kuna tayo asawa nga na kuna na nga ni buyit ko. Sinal pagkabo bakit? Makapaawang kadmat ti ganas. Siya sino day ta Selmo ha? Kuna ni Mildred ko. Adaya ket no dayta cellphone mo iti kung kunak nasa gitunay dayta ama iladagladag ditoy bukot ko tana iddaak ta cell mo kunana buraraka kunana gasamat madama kakapsat ka madama iti binulabog iti agasawa iti nga tirapi ka Selmo kung natin babae ka griri ni Boyet at mga ginagan natin bagbaganan ni Selmo mo tipok-pok at asawanan edi maigigat Selmo Selmo agriri tayo asawa na kunang ni Mildred ko sinalabag ka mo bakit makapawang kaagana simbus nga dati Boyet ti bagbagam Selmo ti ipukpok ka mo kunana adaya ko data cellphone mo na ti kung kunak na sakit kunay dahil tama iladagladag dito yung bukot ko gasam kami madama na kang ipangpangato ta saka na tapos sabsabali mo ti ipukpok mo ginagan na siyempre ang sakit jay buko na iso nga impukkaw na ata na sakit unay na nawa aglalo idi katinganting nga maigat apa Selma sa balimutan tinagawag na gawatan ta asawa na atay mga Selmo kabinan sa magaya Selmo kuna na cellphone mo kuna na gaya minpan na lang in shortcut na kakapsat kuna magaya maji balasang iti ko kuna yung doktor mo kanda di balasang ko kasla ka kumut-kutong ken ag kakapsot kapay
sinurot mo metlaing yung baga nga 3 meals a day kung natin yung doktor ini ka natin reseta na kakapsa kung natin mayang ka nakikita hala dok 3 meals a day ajay ka di kung na kunak mo 3 meals a day nakikita dati ni mayang at sinurot mo lang dati in reseta king ka ngayon baga nga 3 meals a day kung na sabali mo tinubra ni mayang iba ang ginawa ni Mayang Kenny Lover imbes na ang gamot niya inumin niya kaya 3 meals a day awon yung masapulis unang mga niti kada mamintalong aldaw tapos iba ang ginawa niya tatlong lalaki isang araw edi lalong papayat at tatlong lalaki isang araw edi mas lalong manulang ti aldawan kapsat Pascuan ko na ni Rosbin Gonzales pangipostura mo ko na ogasam 3 meals lang hanga mama di talong aldam masapol lang man kati day kada talong aldaw ko na ang ginawa niya tatlong laki isang araw siyempre lalong pumayat yung si pasyente ang akala niya tatlong lalaki isang araw ang ibig sabihin naman ni doktor kailangan 3 meal isang araw hindi 3 lalaki meals at saka meal magkaiba kaya tignan niyo yung reseta hindi gaya yung lalaking nag-apply ng trabaho nag-fill up ng biodata name binigyan niya yung pangalan age 47 tapos nung nandun na yung sex ang inilagay yung lalaki 3 times a day tapos binasa yung nag-i-interview bakit 3 times a day ang sex mo natawa siya kasi alam na yung nag-i-interview na ganun pala ang ginagawa niya 3 times a day yung sex niya siya sana male o female manon kana ni manahan yun na Cartes male hindi 3 times a day sex di ba nung nandun na yun sa sex hindi niya alam kung male o female ang ilalagay ang inilagay niya 3 times a day Kenny Lover ayun nalito yung nag-i-interview sa kanya. Thank you very much. Agasem ta mamitlon ka na 3 times a day. Mamin. Ang yung sex niya 3 times a day. For Diyos. Nakatawaan na ako dati interview nan. $14 million in the house. Thank you very much. Dagiti 3 times a day. Sex na ko 3 times a day. Madana ka na. 15 million. Happy watching ka na kayo aming kaapsat. Agyaman ako. Maraming salamat sa panonood sa aking munting live streaming sa gabing ito. December 3, 2020. Merry Christmas everyone. Ayan, sayaw lang kayo ng sayaw para pangtanggal ng bilbil. Hello to Kenny Lover, Hamad Albayni, happy watching, Rosbin Gonzales, Manulang Aldawon, Kapsat Pascuang Konana, Supay, Pascuang Atrisis, Merry Christmas everyone, Eliane Domingo. Pascuan, nagpawit kayo na po ti pagpaskuan da dagitay da Pilipinasan. Naipatalod yun dagitay pagpaskwada po tado tayo makipaskwada ta diya kamo no ada pay uso ta ti makipaskwada yayan yun. Uso man na po ti Paskwa. Diya kamo baka ito no Pasko manin ko talagang agpasyar giti kakasinsim manin. No giti kakasinsim kakapsa tapo Paskwa kadam barong taon nagaduda giti kasinsin ang pinasapag pa sir may usdan to so payamana no sa pamong iti Paskwa dumawadan to manin so nga pendingin nyo pa ilang katamtaman nga panangitid ko kinsenas.
Ngayon sigurado agpasyaraan mi giti kakasinsing ko manin nito no Pasko akong barataw na ako. Ipilit-pilit giti at anak da. Mapanda makipasko ti balbalay giti kasinsing ko. Hello kasinsin ko namin ako. Hello kasinsin ko namin. Data kiti kasinsin mo kung nada kanya kidupin ko. Nya kasinsin kita ko apo agte mo pupugo nga patpada na apo data kiti kasinsin mo. Taray, magayok sangit ako. Kasinsin ko ya kita naging isi damot ko na. Bubot alis tamo kada data kiti kasinsin mo kada kita ako sa bali mo. Kasinsin ko ya kita. Unang at siyempre ang kumakasinsin nagtemo gayong pugpugo tayo magbaga na kasinsin ko nga magbaga sa tayo baga kanya sinukot ang daka ng tiasin hindi ubing ka kung nata ka na buko kanya ko nya ay sangit ako kakapsa di ubing na so nga dahil dito pang pada kanya me so nga ado kasinsin ko yak amo no ado da pa itang tajipo ay pugo man ng Angelina ay jay pugote pagkampon na naging kasinsin ko kay Jay ante nya na gana jay jay ante lugar da princess na gana jay jak amo ko na naman jak lang amo mana nya na gana jay pugo jikas jay na ay pagka nagaduda di kakasinsin jay paggawo jay pagka nagaduda di jay yan niya sa ti parsena ide nagtagiti kasinsin mong bubot kung nadi binataray po madamdamat danto pag mabarbartag na may makipaspas ko di yame may makipas ko di yame po sa gitian nada so muntatang kuan asosyado na ako dagiti agiti kasinsin tataba ka na nababa nang dapay ngam siya ako dagiti kasinsin ko kami nagparab kami di jay pwede pagkakakabsat isuda ti agraob ay kaduan na di pagka sir ya kamo bakawan na baka nababa ng dag ada pa estudyante nga sinsing ko di ama ng estudyante di college ada ang ka amamom ni kastoy sir apo Lizardo ka no dayay ko anak ako Lizardo ko dayay ko nakabagyam iti Lizardo dagayam inampun ti Lizardo idi iso nga impa suro dati naga ti Piliedo da nga Lizardo iso nga nagbaling nga Lizardo ti Piliedo da kabagyam iti Lizardo dagayam impa suro da lang ti Piliedo na to kuno no Lizardo nga sigod nga ti Piliedo na inampun dalaga yung iso na di naganap nakaputot Lizardo Piliedo na di imado manin ti Lizardo nga kasinsing ko hello to Jenny Lover happy watching Jenny Lover sige magbaba ka lang na magbaba at salita lang ako ng salita ni dito Jenny Lover madu kakapsat ti kasinsing ko madudaratan ta sigurado ti jay batog ja princess jikas jay aduda idi ta ada istorya ta kakapsat nga may isang ita daw na nagpunta sa may barangay hall nagnakaw daw ng papaya kung dati do ati apitan ko may karim ka di nga sa muntul ulit dinanti agtakaw ti papaya kung tay kapitang ko munti sumpat datay kwapo atay ita tay pugot kung nanakan ako ang ko nga may kari kapitan tadapay darangidangan na ko nana kaya nang sawon adan to pay posibilidad na nga takaron naman in dati uy después ada posibilidad nang tumanin ako nga takawon na datay na yung maluluom nga papaya ang ko may kari kapitan ada pa'y darangidangan na ko nanabaw kaya naman tagtakawang karapsan uri siya siyempre ikarim ka di nga ang kadok taktakan mamuntod ulit din ang tagtakaw di papaya anak ka may karya po tadapay darangidangan na siyempre dapat darangidangan naman ang agtakaw tumanin may kapitan tumanin uri siya mo ada hindi kapitan ajay ko nadang agring gorda tay agaramit ka kapitan ti pakasalitaan nga iti kasuratan nga
o aprende algo. Cuidado, si kayo. Algo que Por cambie ahí, las muy cosas. bien, muy bien. Ese Porque kayo trabajo. po tatulungan na duting Trabajo, na din pero tuwag para yun at trabaja en building. una mesa. Una mesa. Trabaja en una mesa. Comparte. Comparte tu vida. Comparte la vida de otro. O borra tu cuenta. Baila. Baila como se bailaba. O como tú bailas. Rápido. Lento. O no bailes. Tómalo como siempre, o como nunca. Mezclado, agitado, solo, con hielo, como todos, o a tu manera. De cualquier manera. Ayan kakabsat ang kayem. Tinulungan ka jubing ta. As tunay sangi naman ang nakatalaw dati may isang manok na ay ati bilit na. Tatan na inregalo da pa ipima. Naluktan dati yan di pag inuman na. Timayab mo ta na may mamuna puputan ng tayo asawa na. Nabati kastunay ti kastunay ti sangsanginan ta na nakatimayab tayo asawa tayo may isang bilik na may sana batin. Gumatangkat suka na ko na kanya manin. Kastunay sangi na nagsangsangi tayo tawan tayo asawa dati bilit na bati tayo babae na bilit. Ngam datay lalaki timayab timalaw isong agsangsangit. Alapi man agsangsangit din kasunay ti rungaap nan. Ati mo bilyet alay no kasano haga ati wawag kasi gayam kakabsa. No pumanaw di asawa na pumapamanawan di asawa na alawa. Uni nga unin bidbidog ko na tayo anak asawa na. Pati mo ni Jaya direkta birthday na idi ka regalo dalato timayab kakabsa. Bilit pa nang dito ko aji dua ka no ginatang tat 50 25 euros ti may sa bilit nangin natin bilit bali nga baka malatan nga kasla 1 2 1 3 pesos at di Pilipinas nangina ada pa may sa bilit nga mabatit nga kasi man nga aji 50 di may sa bilit. Siyempre, ada kaming bilit dahil ada bilit midi. Naglaing nga guni. Naglaing nubigbigatan nagkangkanta. No makaring kami ka ate bilit pa rito kung ada no kanariyo naling tumariwit. Nagmamadyong uni nga uni di katang nagawid kayo medyo Pilipinas. Tiyan mo may ada dito nakatayang manig nakapanaw. So matang dati ni Galwanda. Ayun, nakatalo man tayo may isa. Naglaing nga kanta tayo may isang bilit midi. Uni nabigbigatan ni malasais. Iso ti mangring kanya iso nga napintas mo ti karaton na. Nung siyempre pimanaw, timayap tayo may isa. Nagtalaw, kami mamu naluktan diyan ti pag-ininuman na. Timalaw yung paglaktan na timalaw nga doon. Napati tayo babae, tayo lalaki pimanaw. Sang ito. Happy watching kada kayo amin. Kumatang tanto no pako. Naman nila kanya na ayaw na. Kada kayo amin na po kuya happy watching Edric. Happy watching. Ibaga na pa hindi antok sweldo ka papi katangan na to. Na one ka na. Kung ko na uta. Siyempre nariga mo gaya maputi bilit nga may isa nga oray titing nga rabi man ang kaaga po. Reong dati bilit. Kasi mo kung kita mo lang bilit lang at sangsangit na awan di asawa na niyan tulano taong kamay. Ay na sir, marunod na iti unit ti jala kami nga bilit, nakatagtagari, nakamakabubunog. Alam, nagpintas dati bilit na ta ati agsagsagawi si Waje. Kung ko na nabigbiga. Tatalindulin na eh, siya aji tinulungan ta ipag meditayan ni Teres mi dati bilit. Yung unog mi tanalamis garot, siyempre inyulog na. So nga tinulungan ko nila pa na impanda di kalbog na. Kanya natin din very responsible na yun pura yelo. Dajay, piling na dajay. Kada malum ngay dundul ngay kada malum man nga yun unog na pagpaiso na tayo unog na mi diyan. Yun unog na yan. Nagsado ni diyan. Super. Lowell lovebirds manang lovebirds iti kita pilit lovebirds garod ngum tayo asawa na awan pimanaw timaya naluktan dati pagyananti danum na agpipin na basol da nga no sino nang lukat ko awan linuktak ko na magkaadan sa mangipang kumati danum na iti
Siguro trabaho na diyan ng ditim marayab sa ning bagang awanan kun ano ko. Nganda nga kuan awanan na may sabi dito. Lovebirds. Nagpipintas ti kulay na blue con yellow. In regalo daga raw. Kanya na isang agsangit. Ayan, sa kang I'll be watching, gagawin 12 million in the house. Hello to Ruby Pigalapon. Hello sir, at anak manen. Kunana ni Ruby Pigalapon. Ala po ka ganaanos kay latamotan. Ang buya-buya po datoy. Ang buya-buya datoy na mo nga live streaming ko. Ang papaadunak na talaga ti WH kakabsat. So nga bigat ti manam, ag live na kapuno niya lati malaglagip ko. Batang tagarami dakto man ti iti pasamak iti biyaga. Dumawat ako pasamak ti biag iti viewers tay sunod ti basa-basa kaputa halang ati aglalak ti malaglayip nga igat kada nya gitoy malaglagip ko. So kaya man ang napatag ti regalo ang dahil ti tarigat at tinmayap mo tan nara ay pagyanan di danom na at daming kalub na nga naipaan na kinna tsaka mo nun yan tininang ko pa narigat agarami dakto ti kwa iti pakasaritaan nga dawatag to iti agiti hello do tana pia lang ibasa-basa tayo absat lang ka na yun na agsasalawasaw dito ti malaglagip ko ay sumat lang sir ko na ni manang hello to Ruby Galapon headset daak manan thank you very much Ruby Galapon kadagiti 13 million in the house apo dagiti hangagun una guni kay mot mabanglos data nga kwayo apo mabanglos dagita katayo guni kay mot hello kunayo mot ay Paskwa be watching ka na kayo amin apo you're welcome Ruby Pigalapon nyo wala si tayo yan yun apo dito ko alas alas 6:47 kang ano alas 7 na po ang nakapay nakaluto sa bagay agluto na kapo iti bukol iti utong ikati beros na amok iya tatasyak lamet latik tumpawon ka naman ang dyan amok iya tasyak malatik ko tumpawon kakapsat ko naman ang dyan so payaw mo dalawa mo nestran Esra, bayam mabangnos ko na ni Mami May. Bayam na mabangnos. Mami May, hello to Chenny Lover. 9:50. Tirabiniti ko it time. 9:50. Sa papay. So, insap-sapag ka na medyo maaga para hello Chenny Lover. Magbaba ka ng bahay mo, Chenny Lover. Chenny Lover, thank you very much for watching Chenny Lover. Sa Sabado daw. Sabado, magla-live si Chenny Lover. Ganitong oras na Chenny Lover. Papasok kami, maglagay ka ng premiere. At dakam dito, iko na ni 2020 Chenny Lover. 1947 ng gabi from Chenny Lover. Chenny Lover, pag alas 7 o alas 7 ng gabi, Europe time, sabihin mo sa mga viewers magla-live pag mag-LS ka, papasok kami sa Sabado. Hindi ako, dito lang ako host, sabi ni Chenny Lover. Hindi ako magla-live pag alas 7, papasok ako sa live stream sa LS. May mas tibukil tutong sa ikampar niya na favorite way ka na wag mo manang hindi Pariana. Sige, salamat. Sabado, 7 p.m. So, parang ganito. Kasi, 6, na dito? 6:49 ba dito, mami? 6:49. Okay, i-message mo na lang na pag magla-live ka, tignan mo yung mga nandito, Chenny Lover, mag-message ka na lang, mag-send ka ng, i-share mo na lang sa amin para alam namin na ikaw ay naka-LS na. Yeah. Para papasok kami sa LS mo. Okay, thank you very much, Chenny Lover. I-add mo yung mga viewers dito para marami kang viewers sa LS mo sa Sabado. Alas 7 daw. Alas 7 Europe time. So pag alas 7 sa inyo, alas 6 dito. Okay.
Okay, message ko na lang sa'yo. Okay, sige, salamat. Ayan, ganito na lang ang gawin natin. Pag bago ka mag-live, 5 minutes before kang mag-live, i-message yung link, i-message mo sa akin at ako na lang ang bahalang mag-send sa mga friends ko dito sa LS, sa Facebook, para papasok kami, para tingnan ka namin. Ayan, si Kenny Lover, makikita natin sa Sabado mga kaibigan. Pag nag-send siya ng link sa akin, isi-send ko din sa inyong lahat para papasok tayo sa live streaming. Okay, message ko na lang sa'yo. Okay, 7 p.m. sa Pinas, 12 noon sa Holland. Holland pala. 7 p.m. Alas 12 ng hapon dito sa amin. Kung 7 p.m. sa Pinas, paringan daw, ipahiga daw na, sir. Ayan, Kenny Lover daw. Kung papasok daw yung mga viewers mo sa yung LS, magpapahiga daw ka daw. Ang ibig sabihin ng higa daw, yung mananalo sila ng load. Kung may parapol na mananalo ng boyfriend, ayan, pwede. Mga dalaga dito, 11. 11 ko ni mami. 11 mami dahil yun ako. 11 a.m. namin pag si mami. 7, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow! Kenny Lover, support. Support kami, basta mag-send ka ng link sa akin at ako na lang bahalang mag-send sa mga taong gustong papasok sa iyong live streaming sa LS mo. Kung magparapol ka ng boyfriend, yung mga walang boyfriend, ayan, ito na ang pagkakataon para manalo kayo ng isang boyfriend. Kapag sa trabaho ko no 11 a.m. 11 baka kumana alas 12 yun dito. Sumilip-silip ka tulad ng. Salamat sa support ng host, sabi ni Kenny Lover. Okay lang, Kenny Lover. Magbigay ka ng 5, magbabayad kami ng 10. Ipopost ko sa may wall ko sa Facebook. Imagine mo, Kenny Lover, 5,000 ang friends ko sa Facebook. Kung makapanood ng yung mga kahit 50, okay na. Dito 14 pa lang. Parang ka mga abak ni Mami Mighty boyfriend. May masapon mo lang boyfriend, Mami. 14 million in the house. Thank you very much. Kana kayo kami na pong agbuy-buya. Kung ano ang agbuy-buya, Mami, may daka magayamit ang kinsirip. Mapangwal ka ading may ng mga abak ni boyfriend. Po, Mami, kung nagdagit yung mga abak ni boyfriend, hindi akong boyfriend na. Dami na yan, host, sabi ni Kenny Lover. 14 million in the house. Pag may manot sa'yo ng 30 o 40, okay na, Kenny Lover. Ayan. Imbitahin natin yung mga nanonood na dito. Pag 7 p.m. sa Pinas, susubukan nilang sumilip sa yung LS. Thank you very much, Kenny Lover. Thank you. Okay, sayaw pa, Kenny Lover, pamparami ng viewers. Holland, di ba sa Holland, malamig na dyan sa Holland ngayon, Kenny Lover? Holland. Ano yung niya dyan? Ano yung produkto nyo dyan? Holland. Hindi naman Switzerland. Di ba sa Switzerland, dyan nanggagana yung mga gatas-gatas? O sige, salamat sa lahat, sabi ni Kenny Lover. Sa Holland, parang yung produkto nyo dyan? Yes, winter na. Winter, pero wala kayong yelo dyan. Holland, maraming punong kahoy o pure, ewan ko kung ano, di
maganda siguro dyan sa Holland. Kasi pag Holland, Netherlands. Holland, Netherlands. Malamig, sir. Hello to Ralph Grayson Bangalan, sir. Hello, thank you very much Ralph Grayson Bangalan. Ralph Grayson, maki-aguya kanto kanuman ito no ageles ni Chenny Lover alas 7 tira BJ Pilipinas. Ni oras yun no, alas 7 tira BJ Pilipinas sa Mark Grayson. Inya ti oras yun dita ayam mo no, alas 7 tira BJ Pilipinas. Late, walang, o ako walang signal. Okay lang. Sa Germany may snow na. Dito sa amin wala pa. Yung Holland malapit sa Germany. Holland, Switzerland. Holland, iba yung Poland, iba yung Holland. Yan. Holland, Poland, Switzerland, basta may land, Disneyland. Yan. Basta ka may land. Magandang bansa ang mga yan. Land. Poland, Switzerland. 2 a.m. no kwa dito no 7 p.m. Pinas ka na ni. 2 a.m. po nasa pa no kwa nakakapay na kaimukan madama pa laturog mo no ka 2 a.m. kasi na 2 a.m. Ay. Pero para sa kanya, sir, I will. Ayan, Kenny Lover. Kenny Lover may isa kang viewer sa Sabado alas 7 p.m. sa Pinas. Manonood si Grayson Ralph Grayson Bangalan para sa iyo daw. Sana ihanapan mo nga ng magandang dalaga diyan. Yung mga single ayaw niya ang sabit. Alas 12 di madem di ko 7 DJ pa Holland, sir. Nagrigat niya at compute. Kailangan paghihanapan mo ng dalaga Pilipina yung Ralph kadikit ko na yan, Kenny Lover, siya ihanapan mo nga ng dalaga yan, si Ralph Grayson Bangalan, yung walang sabit gusto ko yung walang sabit para okay. Pag mag-live si Ralph Grayson Bangalan sa YouTube niya, manood din tayo. Thank you very much. Tarakit yung yanan. Iti pa ng buy-buya mama ating dato nano mong live streaming ko. Pang-kadwa dato yun naka 48 minutes na kon, 49 nun. So nga anaya lang may isang orasan ako agluto na ko kahit nakaan. Awang pa iti si dami ako. Gisar ko pa igisar ko pa kuha na. Saludos, colega. Juguemos a un Igisar ko pa bukol tutong. Walang problema. Basta ikaw na ni Ralph Grayson Bangalan. Grayson, mga pamangkin ko na lang yung mga single para. Ayan, pamangkin daw. Ayan. Luzon to Bisaya. Po, mapadasan sa timaman na pa-share ni Bisaya, Ralph Grayson. Pamangkin daw ni Kenny Lover. Maraming mga dalagang pamangkin. Wala bang dalagang matanda na pamangkin mo, Kenny Lover, yung hindi may edad Apo sir, yun na yun. Apo. No kanon, ti ayat kanong anak patag, uri adayo, uri politika, talaga mapangkano, ayat na di babalasan, ano babae, si kamo, Grayson mo Apay nga taga Cagayan nga mga sawo ti Bisaya, taga Bisaya nga labaro nga mga sawo iti Ilocana. Yan. Di ba, Kenny Lover? Kung sincere yung binata, yung lalaki, kahit saan sulok ng Pilipinas, pupunta siya para maimit lang niya. Host, paki-inyo na lang ang pamangkin ko YouTuber din siya sa Baguhan City. JM, anong pangalan niya? JM Melior. At Kenny Lover, pakisabi mo na lang na papasok pag naka-live. Kahit minsan lang para makuha kayo yung pangalan niya.
Akaman ko 22 and 27 years of a single walang BF. Ayan. 22 and 27. Masyadong bata yata. Ralph Grayson na pangalan. 22, 27. Mga single walang boyfriend. Maganda. 22, 27. Masyadong bata yata. Yung 35, 32. Pero bata pa ang matres. 45, 20, mabalinggi 27, sir. Sa bagay, bata pa si Ralph Grayson Bangalan na Jenny Lover. Kasi kung 35 naman, baka 35 medyo matanda. Pero, siyempre, 35, baka matanda na ang matres. Hindi na siya mga anak. 10 years gap. Ayan. 27, 37. Abing ka pa yung magayan. 37. Sabagay, baby face ang yes, around 32. Yes, well, 32 years old, single pa rin. Oh, may 32 daw. Oh, yan, 37. Ayang ral. Amo tayo tigasat. Amo yay digag nga kasawa kami ni Mami May. Kung ano Inglesera ni Mami di damdam mo nga tawagan ko. Opo, Ilocana mo gaya. Kung ano English is spoken in dollar. Padikit mo si JM Melihor, isang painting. Siya man din nakita mo ka ni Mami May. Mami May. Hello Mami May, happy watching Mami May. Kung ano na lang naging English, hindi ka magaya, Ilocana mo gaya managtang-tangkan. Katangkan na sa bato. Thank you very much. Karigiti 13 million in the house. Wow. Hello to Pablo Tilaso. Ayan. Pablo Tilaso. Hey guys, I hope you're doing well, and I'm here today to give you an